Okay, amazing day mga ka-JMC. Ayan, so meron naman tayong bagong order sa ating TikTok shop, JMC Bike Shop Bicol. Ayan, sa mga gusto mag-avail, check out nyo lang po o search nyo yung TikTok shop ko, JMC Bike Shop Bicol. Gaya nito nila boss Rainiel Embesan ng Aurora. Order niya ay Promax PR30. Tapos ito naman si Sir CJ Tanyo ng Ormoc, Leyte. So yan po, Promax PM17 naman po yung order niya. So bali ito po yung dalawa, yung ipaprocess natin ngayong araw. Babalutin natin with attached video na ipopost ko dito sa ating page, TikTok shop. So ipopost ko po yan kung paano yung magiging proseso ko po dito sa dalawang order sa atin from Ormoc, Leyte and Aurora. Itong Promax PR30 tsaka Promax PM17 na mountain bike. So ito po, sa mga gusto din mag-avail, search nyo lang po yung TikTok shop ko, JMC Bike Shop Bicol. Yan po, so marami po kayong pagpipilihan mga bisikleta from road bike, mountain bike size 26, 27.5 fixed gear, road bike, MTB 26, 27, 29, kids bike, mini mountain bike, available po yan dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Check out nyo lang po, search nyo po yung shop ko, ship nationwide kahit sa sulok ng Pilipinas. Amazing day mga ka-JMC. Ayan, so umpisa na natin. Meron naman tayong bagong order dito sa atin sa JMC Bike Shop Bicol. Sa TikTok shop, itong dalawang Promax na inavail sa atin. Ito order ni boss Rainiel Embesan ng Aurora, itong Promax PR30. Tapos ito naman Promax PM17 27.5 order naman ito ni Sir CJ Tanyo. Ayan po, yung dalawa na to ipaprocess ko. So umpisa na natin i-bike check muna kung bakit nga ba nila in-order itong dalawang bikes na to, Aurora tsaka Ormoc, Leyte. Ayan, Promax PR30 tsaka Promax PM17 dito sa JMC Bikes Bicol. Ayan, sa mga gusto mag-avail, check out nyo lang po o search nyo po yung shop ko, JMC Bike Shop Bicol. Ayan po, ship nationwide po ako kahit saan sulok ng Pilipinas, from Luzon, Visayas, Mindanao, as long as may JNT po sa area nyo. The same time, kung makita nyo na po yung shop ko sa TikTok, meron po yung chat box. Pwede po kayo mag-chat sa akin kasi dyan din po ako nag-update ng mga bikes na order nyo. Okay, so umpisa na natin. I-bike check, quick bike check, no? Itong dalawang order sa atin na Promax PR30 tsaka Promax PM17 dito sa JMC Bike Shop Bicol. Okay, umpisahan ko muna dito sa Promax PR30 road bike natin. So quick spec tayo. Ayan po, ito ay 2024 model. The same time, ito po ay medium frame, size 48, two-tone color, yellow with white combination. Alloy na po yan, 6061 alloy material. The same time, smooth weld yung kanyang frame. Yan, so yung seat post niya is steel, pero ito po ay naka-bolt type. Saddle, alloy stem, naka-disc brake, quick release harap likod na gulong. Ayan na 160mm rotor. Naka-Bripster or STI siya ng L2R2. So ito po ay naka 2x7 speed. 2x yung kanyang crank, silvering bottom bracket, 7 speed yung kanyang RD. 7 speed din yung kanyang sprocket syempre. Ito po ay naka 24 holes na hub. Tapos 24 holes din na rim syempre. Tapos 700 by 25C yung kanyang gulong na naka-gum wall. So ito na po yung Promax PR30 natin road bike. The order ni boss Rainiel Embesan ng Promax Aurora. Yan. So mamaya pa mag-update ako pag ganun nakabalot. So dito tayo magpo-proceed sa sunod na order sa ating Promax PM17 na mountain bike. Ito na po yung order ni Sir CJ Tanyo ng Ormoc, Leyte. Ayan, ito si Promax PM17 natin, mountain bike. Ito po ay alloy frame, 27.5 by 15.5 small frame. Alloy naman po yan. Yan, so may lagay na rin ng battle cage, quick release seat post, stock pedal, saddle, stock lang din. So yan po yung frame nya is naka triple triangle at the same time two-tone color orange with light blue o parang light blue green, no? O yung cyan nating tawagin.
Okay, dito naman tayo sa kanyang harapan. System niya is alloy. Headset niya ay 4444 non-tapered. Naka L2A3. So wala siyang shifter sa unahan kasi naka 1x siya. Mechanical disc brake. Lockout fork. Quick release sa harap sa likurang gulong. Ayan po, 160mm rotor. Ayan po ay naka 1x. Crank, seal bearing. Tapos ito po ay 8-speed na RD L2A3. Tapos 8-speed na sprocket. Alloy rim. 27.5 yung kanyang gulong. Ayan po yung order sa atin ni Sir CJ Tanyo ng Ormoc Leyte. So mamaya po mag-update po ako sa dalawa na yan ay naka-tune up at nakabalot na. Okay, so thank you po and God bless sa inyong lahat. Okay, amazing day Sir Rainiel, no? So dito na yung order mo si Promax PR30 natin na road bike. Dito po ngayon papakita ko sa iyo na yung naka-tune up na. So papakita ko sa iyo good condition bago ko siya ipa-ship o ipa-deliver, no? Para na-check natin yung mismong parts. Yeah, so yun po isang way ko para mas mapakita sa inyo, ma-proof na good condition yung unit bago ko i-ship at para alam mo na goods yung order mo. Okay, ngayon papakita ko sa iyo na yun ay nakatono na. Okay, dito naman tayo sir sa crank nga. Ayan po sa 2x na crank. Okay, so functional. Okay, so bali mamaya po mag-update ako sa iyo pag yan ay nakabalot na. Ito na po yung order mo. Promax PR30 road bike natin. So ready to balot na po. Thank you and God bless po. Maraming salamat sa tiwala. Okay, amazing day Sir CJ Tanyo ng Ormoc Leyte. So ito na po yung order mo. Promax PM17 27.5. So ngayon po papakita ko sa iyo. Yung order mo po ay na-check ko at na-condition, no? So ngayon papakita ko naman sa iyo na yan ay nakatono na bago ko ipa-ship or ipa-deliver, no? Yung order nyo na Promax PM17. So umpisahan ko po dito sa kanyang sprocket, since ito naman po ay 1x sa kanyang crank. So likod lang po, yung mismong RD lang po yung shifting natin. Ito po papakita ko sa inyo na yung nakatono na. Yan, so punta na po siya sa mismong gear niya. Yan po ay naka 8 speed. Tapos pababa naman. Okay, so accurate na rin yung brakes niya, no? Yan po ay naka disc brake po. Ayan, dito po ay isang paraan ko para mas makita nyo kasi alam ko malayo kayo, like for example ito sa Ormoc Leyte pa kayo, no? Papakita ko sa iyo na yan ay yung order mo ay good condition. Go check po natin bago natin i-ship. Okay, so mamaya po mag-update po ulit ako pag yan ay nakabalot na. Lalagyan ko pa ng foam bubble wrap yung mismong frame nito para maiwasan po yung gas-gas o pagkasira while on shipping. Okay, so thank you po and God bless. Mamaya po mag-update ako regarding dito. Amazing day mga ka-JMC. Ito na po yung dalawang order sa atin. Isang mountain bike tsaka isang road bike natin na Promax. Ito si Promax PR30 road bike, then ito Promax PM17 mountain bike 27.5. Bali ito po yung mga order sa atin na Sir Rainiel imbisa ng Aurora. Tapos ito naman Promax PM17 papunta naman ito ng Ormoc Leyte. Order sa atin ni Sir CJ Tanyo. Yan po. Ito na po yung order nyo. Bali nakabalot na po yan ng bubble wrap foam para maiwasan yung gas-gas habang nakaship papunta sa inyo, no? So bali mga i-remove ko lang po dito at mga ikakabit nyo po pagdating. Seat post, pedal, drop bar, saka unahang gulong. Ayan lang naman mo yung mga kakabit nyo. Dito naman sa mountain bike, madali lang din. Handlebar, unahang gulong, seat post, and pedal. So yan na po yung mga ikakabit nyo po pagdating. Okay, so madali na lang po yan. At the same time, naka-tune up na rin po yan, yung mga video ko na kanina. Yan po. So, mamaya po mag-update ako sa inyo. Pag yan ay nakabalot na po, yung nakatanggal na po yung seat post, pedal, drop bar o handlebar, saka unahang gulong. Thank you po and God bless. Mamaya mag-update po ako dito.
Okay, amazing day mga ka-JMC. Bali, ito na po yung mga orders sa atin ngayon. Ito mga Promax PM17 and then Promax PR30 na road bike. And so kung mapapansin nyo po, nakabalot na po yan ng maigi para maiwasan yung gasgas. Kabanashi papunta sa inyo. Bali, ang niremove ko lang po dito kay Promax PM17 na yung handlebar nya, seat post, tsaka pedal, kakaunahang gulong. Dito naman na po yung skewer niyan sa loob. So yan na lang naman po yung mga ikakabit nyo dito. Okay, dito naman sa Promax PR30, yung kanyang drop bar, seat post, pedal, tapos yung drop bar nya at saka unahang gulong. Yan lang naman po yung mga ikakabit nyo po pagdating. So sama ko na rin po yung previous ko. Kaya po ito po yung order sa atin. Promax PM17, papunta po ito ng Ormoc, Leyte. This Promax PR30 road bike, papunta naman ito ng Aurora. Okay, so thank you po and God bless. Ayan, so mamaya po mag-update ako pa sa inyo. Pag yan ay babalutan ko pa po yan ng foam, karton, bubble wrap, tas fragile. Mamaya po mag-update ako pag nakatapos na. Okay, amazing day mga ka-JMC. Ito na po yung order sa atin nila Boss Rainiel tsaka Boss CJ. Okay, so ito po yung Promax PM17 27.5. Yan po ay nakabalot na po na maigi para maiwasan. So ready to pick up na po ito. Itong order ni Boss CJ Tanyo ng Ormoc, Leyte. Tapos ito naman order ni Boss Rainiel Imbisa ng Promax PR30 ng Aurora. Ayan, so ready to pick up na po dito sa atin. So pag na-drop off ko po ngayon, wait nyo na lang po 5 to 7 days, darating na po itong order nyo. Okay, sa mga gusto din mag-avail ng bisikleta, available po kami. Ship nationwide po kami, no? Cash on delivery. For example, ito cash on delivery ito. Darating yung item, darating yung parcel, tsaka nyo po bayaran. Okay, so yan po, JMC Bikes Bicol, ship nationwide kahit saan sulok ng Pilipinas. Yan, Luzon, Visayas, Mindanao. As long as may JNT doon sa area nyo, makakarating po yung order nyo. Okay, so ito po yung mga available pa na items sa atin. Yan po ay mga tigi-isang unit lang, so paunahan lang po ito. So sa replenish, wala pa po ako idea kung kailan po ulit. Okay, so once again, maraming salamat po kay Sir Rainiel ng Aurora, tapos from Sir CJ ng Ormoc, Leyte sa pag-avail sa atin sa JMC Bike Shop Bicol.